So yun ang basic pointers guys nga kailangan nyo malaman pag once na naka-encounter kayo ng mga makina na mamatay, tapos especially yung nagdadala ng unit, yun talaga especially mga unit owner. Problema lang minsan pag mga driver na hindi ganong concern, so doon nahihirapan. Okay, saka yung kanyang yan sa crankshaft sa bandang likuran ng bahagi ng unit. So check natin yung kanyang yung kanyang main journal, i-undergo natin ng polish. So makikita niyo may grasa yan, kaya para hindi kalawangin, at least safe talaga siya. Okay? Palang araw guys, so another basic pointers tutorials pa rin tayo kung ano yung magiging pwedeng cause bakit tawag niya na yung makina mo namamatay ng after 2 hours na andar or minsan 1 oras kalahati tapos mamamatay. So samahan nyo ko sa basic pointers guys kung paano natin may address yun at paano natin malalaman kung ano yun posibleng dahilan at ano ang magiging kahinat na ng makina. So tara, let's go, pasok. Okay, so ito na nangyari guys. Ang nangyari dito is binuksan na namin agad. Dahil nangyari dito, yung time na tawag niya na pina-under down nila to na almost mga 2 oras kalahati. So biglang namatay. Tapos pagkamatay, ginawa nila check nila yung temperature, okay naman, wala namang problema. Okay naman yung oil level, okay naman yung temperature, normal naman, hindi naman siya nag-high temp. And then okay naman yung tinatawag na tawag niyan yung viscosity ng oil. So, tas okay yung distributor, okay yung spark plug, okay yung dividend coil, IC. So, walang problema yung electrical tsaka yung ibang parts. So, ano nagiging cause? Bakit after 2 hours or 1 hour and a half sa kakatakbo, engine run ka, and then bigla na siya namamatay at hindi na siya mag-i-start. So, kailangan mo nang palamigin at bago mo uli ipandar. Tapos pag pinandar mo uli, saka na siya i-start. So, ang main reason is ito guys, yung kanyang cylinder head in between. So, merong kung tinatawag na gap o yung air gap na sinasabi. So malalaman mo lang yan pag once nga accidentally nga yung air gap dumadaan dun sa tubig. Halimbawa dito, galing combustion, lumilipat siya dito o doon siya dumadaan. Makikita mo na may halo na yung oil tsaka yung tatawag na tubig ay naghalo na yung langis. Ibig sabihin may problema talaga yung gasket. So dito hindi mo malalaman nga hindi siya problemado kasi walang okay yung tubig, wala yung coolant, wala siyang halong oil. So nangyari ganito, yung mismong tawag niyan yung cylinder head bolt ito. Yan nagbibigay ng compression from head to engine block, tapos may ipit itong cylinder gasket maluwag na. Okay, maluwag na, kaya nangyari yung power, yung compression ng engine during compression stroke, pagsabog niya dito na tumatawid. Kung hindi yung compression, pag during compression pag compression niya, ang nangyari, tumatawid na dito yung 50% ng compression sa kabila. So ngayon, bukas yung valve dito sa kabila, dadaan yung doon yung hangin. So ganoon lang nangyayari, kaya hindi na siya aandar. So ito, bihira lang ito mangyari na naglo-loose yung kanyang cylinder head bolt. Yun ang nagiging main cause. So ano ang remedy pag ganoon ng sistema? So ang remedy niyan guys, pag mga medyo surplus na nabili mo, kailangan ipa-undergo ng retight itong tawag niyan yung cylinder head bolt para maiwasan yung ganitong problema. So tulad nito, nag-overheat na tawag niyan nasobraan yung nasobraan yung lagay ng oil, nasobraan na rin yung tawag niyan yung tinanggal nila yung coolant. So nangyari, damage na siya kasi akala nila temperature lang or So imbis nga ipa-retight lang, nangyari nag-overheat na rin siya kasi nga hindi na nila napansin na yung mismo yung head gasket tawag yan, lumuwag na yung head bolt. So akala nila ginawa na, nagtanggal sila ng tubig, tapos nagkaroon na ng vacuum yung kanyang cooling system, tapos hindi na napansin ng driver, kaya ito nangyari, open na siya. So ito yung main reason, yung kanyang cylinder head. Ibig sabihin yung kanyang cylinder head meron na siyang bitak. So ang tanong naman ng may-ari, bakit walang oil na humalo sa tubig? Kasi ang problema nito, dito siya sa may part nito. Dito ang daan ng hangin. Ibig sabihin, meron ng clearance na hindi dumadaan sa tubig. O dito dumadaan yung perso ng hangin mo, loss compression, dumadaan dito sa gilid, papunta doon sa labas. Kaya nangyari, kahit ang klaseng andar mo, hindi talaga siya aandar. Kita natin guys, yung kanyang head gasket, yung iba na yung pagkakaporma sapagkat siya tawag niyan, nagkaroon na siya ng air gap. Okay? So once na magkaroon ka ng problema sa loob ng makina mo, unang-unang tatamaan dyan yung mga bearings, especially yung kanyang main rod bearing. Ayan,
Kita nyo may mga linya na, may mga sugat na yan guys, malabo. Ayan o. So yan na magiging possible cause ng problema. Laabo Ayan. So ito magiging possible cause once na magkaroon ng problema yung ano mo, yung engine mo. So, gagasgas na yung ano mo, main cap. So diyan na magkakaroon ng knocking o tinatawag na crankshaft knocking. Tapos yung main rod bearing, yung control bearing, ayan kita nyo, ano, dami ng sugat. So yan ang nagiging cause talaga na internal damage na siya. Tsaka yung thrust washer, ayan kita nyo, puro na siya hairline, may mga gasgas na yan. Ayan. Tapos yung kanyang mga ano, ayan may mga hairline na rin ayan kita nyo, ayan yung parang yung pahaba. So i-hairline yan guys. So papunta na rin na pagkasira. Pero yun nga problema, kailangan talaga alam mo yung engine oil na ginagamit mo, especially yung nagdadala ng unit, yun talaga, especially mga unit owner. Problema lang minsan pag mga driver na hindi ganong concern, so doon nahihirapan. Tapos yung mga lumalambot din yung kanyang gasket cover, yan ito, lambot na rin Tapos yung mga oil seal, so marami naman na damage yan sa camshaft, ano na siya, tutong na, tigas na rin. Okay, tsaka yung kanyang yan sa crankshaft sa bandang likuran ng bahagi ng unit. Okay, so yun ang ingatan nyo guys pag halimbawa may mga unit kayo na nabili. Pakiramdaman nyo muna, wag nyo muna agad na tanggalan ng tubig o kulan, kasi lalo kayo magkakaproblema pag once na nagkamali kayo ng sistema ng pag troubleshoot. Okay, so ang kailangan talaga niyan, pag ganyan na ang makina namamatay within 2 hours, maanda, tapos biglang namamatay, tapos mamayang konti, pag malamig, aandar naman, ibig sabihin either retight lang tayo or higpitan talaga, wala nang iba. Kasi okay naman yung temperature dito mataas So ang kailangan lang dyan is retight. Okay? So wag mo nang tanggalan ng coolant, ilisan, palitan pa, kasi pag once na ganun ginawa mo, mag-overheat na siya kasi nag-vacuum na yung cooling system. Okay? So yun ang problema. Tsaka tingnan nyo yung ano nyo guys. Kita mo yung compression nya, yung sabog pantay. Kasi walang dumi. Walang dumi yung tatawag na top ng piece na yung barbula, walang dumi. Tsaka yung ano niya mismo rin, hindi pa ganong karumihan, malinis pa, pero matagal na siya. Surplus to, old model na So ibig sabihin okay yung ano niya, yung dito, yung kanya carbon, hindi pa siya pwede masasabi mo na marami pang carbon, kasi malinis yung kanyang mga valves. Okay, so ang gagawin dito, dapat na retight na, hindi mo na ginawa ng na troubleshoot na medyo mali. Kaya yun, pag nangyari, overheat na talaga, kasi nga mali naman yung troubleshoot mo. So ito na yung head guys, kita nyo naman, oil sludge na siya na madumi. So ganito na mangyayari pag once na na talaga siya, nagkaroon na problema. So marami na ang maapektuhan. Okay, hindi lang yung tubig, kundi mismo yung internal parts sa loob. Check natin yung niya, ayan di ba? So medyo malinis pa naman, sabi ko nga kanina, malinis talaga yung nito, kasi hindi pa gano'n nagagamit, o maganda yung head. So ito na yung head guys, kita nyo naman, oil sludge na siya na madumi. So ganito na mangyayari pag once na na talaga siya, nagkaroon na problema. So marami na ang maapektuhan. Okay, hindi lang yung tubig, kundi mismo yung internal parts sa loob. Check natin yung niya, ayan di ba? So medyo malinis pa naman, sabi ko nga kanina, malinis talaga yung nito, kasi hindi pa gano'n nagagamit, o maganda yung fuel na nilalagay, kasi nga hindi gano'n makapal yung carbon build up. So ito, undergo na ito ng reface. Yan, i-reface natin yun guys. Yan, nandito na sa sakyan. Yan, ipinasok ko na rito. Tsaka ito, i-repareface din natin yan. So yan ang gagawin nating remedy para maging pantay ulit yan. Tapos itong tatawag na kanyang yung kanyang main journal, i-undergo natin ng polish. So makikita nyo may grasa yan, kaya para hindi kalawangin, at least safe talaga siya. Okay, troubleshoot mo. So yun ang basic pointers guys nga kailangan nyo malaman pag once na naka-encounter kayo ng mga makina na mamatay, tapos hindi na umaandar. Okay, after 2 hours na mamatay makina at hindi na umaandar, ano ang dahilan? So either retight ka lang ng retight ka ng cylinder bolt, tapos tawagin okay na yon, wala ka na problema. So pag namali yung mekaniko, so mau-open talaga siya. So magiging problema, palit ka na ng pyesa, so masakit na sa ulo, malaki ng gastos. Okay, so yun yung mga basic pointers sa atin. Meron kayong konting idea, tips para maiwasan yung mga ganung bagay. Yan. So abangan yung vlog natin dito guys, kung paano ko ito i-assemble. Okay, wala tayong pinipili dito kahit luma, high-end o walang
o anumang klaseng unit. So mahalaga makuha nyo yung basic pointers kung paano kayo matututo kahit sabihin na nasa YouTube lang tayo mag-usap-usap. Okay, so kung may mga tanong kayo, comment na kayo sa aking comment section sa aking FB page, yung Carsling TV. Tapos magbo-voice message lang ako doon kung ano mga tanong nyo, mga code, kung ano mga electrical o electronics, yung mga problema. Tanong nyo lang guys, sikapin natin ang masagot natin hanggang kaya natin kaalaman na bigay ng Panginoon sa atin. So yun lang, please share my video, subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Alright. Okay. Alright. Da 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 da.